Luto na ba ito? Parang ano, tikman ko lang. Ito na. Haluan na natin ng ube. Hindi mo na ube eh. Chocolate mo siguro. Ube. Ito ang ating ube na condense. Para sa atong ube na turong. Damihan natin, damihan. Para magkulay ube talaga sila. Sayang naman ito pag di maubos eh. Halo lang ng halo hanggat magkulay ube sa lahat. Gamay ang mga kaldero, no? Kapos na. Yan, parang magkulay ube na talaga. Iyan lang tayo konti na para pang ano natin, para pang topping. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, ibabalot na natin sa ating lumpia wrapper. Ito na siya, oh. Ito na guys. Ayan. Asan na yung cheese? Yung cheese natin. Mahal, yung cheese. Cheese. Yan, lagyan natin ng cheese. Diba? Ito yung... Guys, ito yung naluto, nagawa natin. Ito yung lahat. 3/4 to siya guys. 3/4 na malagkit. Ito na yung lahat. O diba, ang dami. Ngayon, sasain ngayon. Ipiprito na pala natin. Ngayon guys, ilagay na natin sa ating mantika. Ating turon na malagkit. Masarap guys, promise. Antayin natin siya guys na mag-golden brown yung ano. Oy, wag naman, wag muna. Upat na siya guys. Wag muna ngayon. Wag muna, wag muna. Yun guys, ano na siya, golden brown na siya guys. Mamaya, i-ano na natin siya. Crispy siya guys. Diba? Masarap. Ganito lang magluto ng ano. Turon na malagkit. Maglagyan natin. Ngayon guys, isasalin na natin kasi luto na siya. Pangit kasi pagsunog. Sasalin na natin siya guys. So guys, luto na yung ating ano. Aray ko, ang init! Yung malagkit turon. Luto na. Ito na lahat guys. Sinong gusto kumain dyan? Mamimigay ako. Ito na lahat guys. Ang ating malagkit na turon. Sinong gusto? Mamimigay ako. Ito to. Lagyan natin ang kalimutan ko palang lagyan ng atin. Lagyan na natin toppings. Diba? Lagkit. Ito na guys. Okay, kain na tayo. Kain na tayo. Kain na nga tayo. Kain na. Mahal ako sa buhay. Wala akong pa rin ng malaman yun. Ano mahal? Sarap ba mahal? Sarap marasa.
Bakit? Lagot yan ba? Alisin na. Naka, bugat ka ba dyan? Salamat po. Ano yan? Okay na yan.